tabernakulo ng Diyos. Exodus 26 verses 1 to 37. Para sa tabernakulo, gumawa ka ng 10 pirasong tela na yari sa telang lino na inihabi sa lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Ito'y dapat bordahan ng larawan ng kerubin. Ang haba ng bawat piraso ay 13 metro at 2 metro naman ang lapad. Pagkakabit-kabitin ninyo ito ng tig-5. Ang tig-1 gilid nito'y lagyan ninyo ng silo na yari sa taling asul. Tig-5 silo ang ilalagay ninyo sa bawat peraso. Gumawa ka ng 50 kawit na ginto at ang mga ito ang gagamitin ninyo para pagkabitan ng 2 peraso. Gumawa ka rin ng 11 pirasong kurtina na gawa sa balahibo ng kambing na siyang gagawing takip sa ibabaw ng tabernakulo. Bawat isa nito ay 13 metro ang haba at 2 metro ang lapad. Pagkakabit-kabitin ninyo ang 5 piraso at gayon din ang gawin sa 6 na natitira. Ang ika-6 ay ilulupi at siyang ilalagay sa harap ng tolda. Bawat piraso ay paglagyan mo ng tig-5 silo ng gilid. Gumawa ka ng 50 kawit na tanso at isuot mo sa mga silo para sa pagkabitin ang 2 peraso upang maging isa na lamang. Ang kalahating bahagi ng tabing naman ay iladadlad sa likuran upang maging takip. Ang tig-kalahating metrong sobra sa mga tabi ay siyang takip sa gilid. Ito ay lalagyan pa ng 2 patong ng pulang balat. Ang ilalim ay balat ng tupang lalaki at ang ibabaw ay balat na mainam. Ang tabernakulong igawa mo ng mga patayong haligi na gawa sa akasya. Bawat haligi ay 4 na metro ang haba at 0.7 metro naman ang lapad. Bawat haligi ay lagyan mo ng 2 metro para sa pagdurugtong. Sa gawing timog, 20 haligi ang ilalagay mo at igapit sa 40 patungang pilak. 2 patungan sa bawat haligi. 20 haligi rin ang gawin mo para sa gawing hilaga at 40 patungan, 2 rin sa bawat haligi. Sa likod naman, sa gawing kanluran ay 6 na haligi ang ilagay mo at 2 para sa mga sulok. Ang mga haliging panulok ay pagkabitan mula sa ibaba hanggang sa may argulya sa itaas. Kaya 8 lahat ang haligi sa likuran at 16 naman ang patungan. Gagawa rin kayo ng pahalang na haligi na yari sa akasya. 5 sa isang tabi, 5 sa kabila at 5 sa likod. Sa gawing kanluran, ang mga pahalang na haliging panggitna ay abot sa magkabilang dulo ng dingding.
Ang mga patayong haligi, balutin mo ng ginto at kabitan ng mga argulya nito na pasusuotan ng mga mapahalang na haligi na binalot din sa ginto. Gawin mo ang tabernakulo ayon sa planong ipinakita ko sa iyo sa bundok. Gumawa ka ng kortinang yari sa puting lino at lanang asul, kulay ube at kulay pula. Bordahan mo ito ng larawan ng kerubin. Isabit mo ito sa mga kawit na ginto na nakakabit sa 4 na haliging akasya na binalot din ng ginto at nakatindig sa 4 na patungang pila. Isabit mo ang tabing na ito sa tapat ng kawit sa bubong ng tabernakulo at ilagay sa likod ng tabing ang kaba ng tipan. Ang tabing na ito ang siyang maghihiwalay sa dakong banal at sa dakong kabanal-banalan. Ang luklukan ng awa ay ilagay mo sa ibabaw ng kaba ng tipan na nasa dakong kabanal-banalan. Ang mesa naman ay ilagay mo sa labas ng kortina sa gawing hilaga ng dakong banal at sa gawing timog naman ang patungan ng ilaw. Ang pintuan ng tabernakulo ay lagyan mo ng kortinang iba't ibang kulay na hinabi sa lanang asul, kulay ube at kulay pula at telang lino. Ito'y bubordahan ng maganda. Gumawa ka ng 5 posteng akasya para sa tabing. Balutin mo ito ng ginto, kabitan ng argulyang ginto, at itayo sa 5 tuntungang tanso. The Tabernacle. Make the tabernacle with 10 curtains of finely twisted linen and blue, purple, and scarlet yarn, with cherubim woven into them by a skilled worker. All the curtains are to be same size, 28 cubits long and 4 cubits wide. Join 5 of the curtains together and do the same with the other 5. Make loops of blue material along the edge of the curtain in one set, and do the same with the end curtain and the other set. Make 50 loops on one curtain and 50 loops on the end curtain of the other side, with the loops opposite each other. Then make 50 gold clasps and use them to fasten the curtain together so that the tabernacle is a unit. Make curtains of goat hair for the tent over the tabernacle, 11 altogether. All 11 curtains are to be the same size, 30 cubits long and 4 cubits wide. Join 5 of the curtain together into one set and the other 6 into another set. Fold the 6th curtain double at the front of the tent. Make 50 loops along the edge of the end curtain in one set, and also along the edge of the end curtain and the other set. Then make 50 bronze clasps and put them in the loops to fasten the tent together as a unit. As for the additional length of the 10 curtains, the half curtain that is left over is to hang down at the rear of the tabernacle.
Then 10 curtains will be a cubit long, and on both sides, what is left will hang over the sides of the tabernacle so as to cover it. Make for the tent coverings of ram skins dyed and red, and over the covering of other durable leather. Make upright frames of acacia wood for the tabernacle. Each frame is to be 10 cubits long and a cubit and a half wide, with 2 projections set parallel to each other. Make all the frames of the tabernacle in this way. Make 20 frames for south side of the tabernacle, and make 40 silver bases to go under them. 2 bases for each frame, 1 under each projection. For the other side, north side of the tabernacle, make 20 frames and 40 silver bases, 2 under each frame. Make 6 frames for the far end, that is, the west end of the tabernacle, and make 2 frames for the corners at the end. All these 2 corners, they must be double from the bottom of all the way to the top, and fitted into a single ring. Both shall be like that. So there will be 8 frames and 16 silver bases, 2 under each frame. Also, make crossbars of acacia wood, 5 for the frames on the other side of the tabernacle, 5 for those on other side, and 5 for the frames on the west and at the end of the tabernacle. Then center crossbar is to extend from end to end at the middle of the frames. Overlay the frames with gold and make a gold rings to hold the crossbars. Also overlay the crossbars with gold. Make a curtain of blue, purple, and scarlet yarn, and finely twisted linen with cherubim woven into it by a skilled worker. Hang it with gold hooks on 4 posts of acacia wood overlaid with gold and standing on 4 silver bases. Hang the curtain from the clasps and place the Ark of the Covenant Law behind the curtain. The curtain will separate a holy place from the most holy place. Put the atonement cover on the Ark of the Covenant Law in the most high place and the holy. Place the table outside the curtain on the north side of the tabernacle, and put the lampstand opposite it on the other side. For the entrance to the tent, make a curtain of blue, purple, and scarlet yarn, and finely twisted linen, the work of an embroiderer. Make gold hooks for this curtain and 5 posts of acacia wood overlaid with gold, and cast 5 bronze bases for them.